Tingnan nyo naman yung ref namin. Sobrang gulo. Ganito na siya. Bili ako ng mga ganito organizers. Summer ngayon dito. So, ang araw ay until 10 p.m. Good afternoon, good evening, Liebe SCHLUMPFIS. Today is Monday, another week. It's already 11. Kakatapos ko lang maligo. Magluluto ako ng brunch. Ang akin ay fried rice. Ang gagamitin kong meat is itong schnitzel na tira ko nung Saturday. Kumain kami ni Nico sa restaurant kasama yung family niya. Konti lang yung ingredients ko sa aking fried rice kasi hindi pa kami nakapang grocery. Wala pang gulay-gulay. So, lalagyan ko lang siya ng bawang, etong sibuyas, at saka itlog. Kay Nico naman, lulutuan ko siya ng vegan na pagkain. Hindi ko pa alam kung alin doon. Pero uunahin ko muna tong akin kasi medyo matagal-tagal siya kumpara kay Nico. Nanonood ako ngayon ng Rain. Nasa season 3 na ako, episode 6.
Basta ako magluto. Ist das was Veganes? Das ist die Dünner. Schaut wirklich aus wie Chicken, gell? Ja. Ich bin bestimmt der Letzte. Fried Rice, du kannst auch Fried Rice essen. Schnitzel. Ich würde sagen, aber Ich nehme von einem Feind keine Ratschläge Sauer. bezüglich meiner Heirat an. Tapos na kaming kumain. Nakalimutan ko mag-video as in. At simot na simot siya, besh. Kumain din si Nico. Nasarapan siya. Mamaya lang maglilinis dyan kasi lunch break ni Nico. Gusto niya manood ng series. Nakalimutan ko talaga mag-video. Naalala ko na siya nung tapos na akong kumain. In seinem Alter konnte ich mit 3 Sprachen bis 10 zählen. Mir geht die Latte viel zu hoch. Genau wie bei Limbo. Da liegt sie immer so hoch, da kommt jeder drunter durch. 2:40 na. Nanonood ako ng Rain. Si Nico, kanina pa balik trabaho. Marami sa inyo ang nag-comment na manood ako ng Bridgerton. Yun yung pinakauna kong series na pinanood nung meron akong Netflix. Nagustuhan ko siya at inaabangan ko yung bagong episodes nila kasi ang bilis ko siyang natapos. At ngayon ay magda-dryer ako sa aking nilabhan na mga decolor. At kailangan kong maglinis ng aming ref, then magdilig ng mga halaman. Yung mga halaman ko namamatay siya dahil sa init. For sure, meron na namang mag-comment sa inyo na kailangang ilabas yung mga halaman, ganyan. May mga halaman na hindi pwedeng ilabas dahil sa init dito. Iba yung init dito, besh. At na-try ko na siya last year na nilabas ko yung mga halaman ko at nagda-dry siya talaga dahil sa init. Kaya this time hindi ko talaga siya nilabas. Yung aking monstera sa kwarto namin, namatay yung dalawa dahil sa aircon. Pagka-start talaga ng summer dito, since yung kwarto namin nasa pinakatuktok, mas mainit yung kwarto doon. Kaya nag-aircon si Nico everyday. Maghapon talaga. Kaya, yun. Namatay yung dalawa kong monstera, bish. As in, patay talaga siya. Goodbye to you, my friend na talaga. Puwera usog yung mga orchids ko. Namumulaklak siya ng bonggang-bongga. Yan, oh. Puwera usog. Dumadami siya ng dumadami. Tapos yan din. Wala, kailangan ko pala itong permahan. Kailangan ko itong permahan ngayon at ipadala doon sa aking orthodontist. Kasi, para malagyan na ako ng braces. Then, ayan o, hindi na siya healthy. Tapos, eto, tingnan nyo yung orchids ko. Padami siya ng padami. At lilinisin ko tong kalat ko. Eto naman, papatay na din siya. Bigay to sa akin nung Saturday ng biyenan ko. Kailangan ko na maglinis. Lilinisin ko muna tong aking pinaglutuan. Bahala na akong puro madiha. Uy, kailangan ko maglinis ng aming ref. Tingnan nyo yung ref ko. Tingnan nyo naman yung ref namin. Sobrang gulo. After nito, malilinis ko rin ng bonggang-bongga. Pagkatapos, magulo na naman siya. Lilinisin ko yan. Titingnan ko na naman kung meron yung mga expire. Nagpadami lang naman ito yung mga sauce. Naglabas din ako ng pork steak para i-bistik Tagalog ko siya. Hindi siya baka pero okay na rin. Bahala na mo. Dito, kailangan ko din siyang linisin. Kailangan ko yan siyang linisin at wala akong gulay, besh.
na siya. Bili ako ng mga ganito organizers para dito. Dito na banda, lalagyan ko siya ng mga fruits or drinks. Kasi dito na banda, dito sana meron tong lagayan ng drinks eh. Sinira ni Nico yung ganito. Kaya wala na dyan. So, dito mga drinks na lang. Medyo madami-dami din akong natapon. Ito mga 2019 pa oh. Ay, ito din 2019 pa tong nagtay lang to. Igwa. Tara! 6:30 na ng hapon. As you can see, sikat na sikat pa rin si Mr. Sun kasi nga summer ngayon dito. So, ang araw ay until 10 p.m. 9 or 10 p.m. At ngayon ay back to cooking na ako. Mga ilang weeks talaga ako hindi nagluluto-luto. Ang lulutuin ko pala ngayon is yung, sabi ko kanina na bistik Tagalog. Wala gaano ingredients, walang gulay. So, magluluto na talaga ako habang nanonood ng Rain. Ito na yung akin at kay Nico with canon this time. Mga unta, manihapon. Manonood kami Modern Family.